Hello po, isang mapagpalang araw pong muli sa inyo mga kasanggan dikit. Ito pong muli ang inyong kuya kulit na magbabahagi pong muli sa inyo ng panibagong kaalaman patungkol po sa pagre-repair ng fairings ng ating motorsiklo na hindi po ulit tayo gagamit ng fiber mat, resin at hardener. Katulad po nung ginawa po natin dito. Ito po. Napakatibay po. Bali po itong pairing na to ay iniwan po sa akin nung nagpapalit po sa akin ng bago. Bali hindi ko po siya tinapon para meron po akong maipandemo sa inyo. Tulad po nito, may crack. I-repair po natin siya gamit po itong kapirasong tela na jersey at saka po itong Black King Kong na super glue. Bali kaya ko po ina-advise sa inyo na itong jersey ang gamitin po natin kasi meron po siyang maliit na ito butas-butas po para kung sakaling applyan po natin siya nitong super glue na Black King Kong ay madali pong tatago sa tela yung super glue. Ayan po, ito po yung crack niya. Bali naggupit na po ako ng tela galing po dito. Bali ganito po yung posisyon niya pagka i-repair na po natin siya. Yan po. Yan, ganyan po. Pero bago po natin siya applyan ng tela at saka po itong super glue, kaskasin po muna natin siya ng lagarin bakal para po dikit na dikit po yung i-apply natin na tela at itong super glue na to. Yan po mga kasanggan dikit, kaskasin na po natin. Let's see. Yan po, nakaskas na po natin. Bali ito po ay applyan po muna natin itong crack nya para pagka ilalagay na po natin itong tela, bali okay na po yung pesto nya, yung position nya. Ganyan po. Lagyan po muna natin siya nito. Kung sakaling gagamit po tayo nito, bali ito po, meron po siyang thumbtacks. Tutusok po muna natin na ganito. Pero pag uhugutin po natin, kasi may tatalsik po dito ilalayo po natin. Kumbaga, huwag po natin itatapat sa katawan natin. Malayo po. Tulad po nito may tatalsik po dyan Yun po sumirit po. Delikado po Kaya ilalayo po natin sa katawan natin. Pag namata po tayo, may tendency po na mabulag tayo nito. Kaya yan po lagyan po muna natin yung crack nya. Tapos iayos po natin yung talagang yung tamang posisyon nya. Ganito po
Yan po, idikit na po natin. Let's see. Yan po, nakadikit na po siya, oh. Hindi po kasi pwedeng ganito lang pag-repair natin. Kailangan lagyan po natin ito. Parang nagpapahiber din po tayo. Kasi konting ano lang po nito, tanggal na po ito eh. Konting tapik lang. Kaya lalagyan po natin itong tela po na jersey. Guhitan po natin ng lapis para meron po tayong tanda kung hanggang saan po tayo maglalagay po nitong super glue. Yan po, ito po yung guhit, oh. Tansyahin lang po natin. Ayan po. Lagyan po muna natin dito. Let's see. Yan po, nalagyan ko na po, oh. Ilagyan na po natin tong tela. Let's see. Yan po, oh. Dumikit na po yung tela, oh. Yan, gantuhin lang po natin. Let's see. Tapos po, lagyan po uli natin yung ibabaw ng tela. Basain po natin siyang mabuti. Para kapit na kapit po itong basahan dun sa pairing. Kitang kita naman po kapag nababasa po nitong super glue, eh, oh. Let's see. Let's see. Yan po mga kasanggang dikit, to. Nabasa na po natin yung ibabaw ng tela. Ito po, oh. Patuyuin lang po natin siya ng mga 30 minutes. Kaya ito po mga kasanggang dikit, itong bidyong ito ay para po dun sa ating mga kasanggang dikit na wala pong budget para makabili po ng fiber mat, resin at hardener. Kaya yan po mga kasanggang dikit, panoorin nyo lang po itong mabuti para magawa nyo rin po ito ng maayos. Yan po mga kasanggang dikit, patuyuin na po natin.
Yan po mga kasanggan dikit oh. Matigas na po siya oh. Tingnan niyo po oh. Hindi na po siyang umanganga. Ito po yung crack niya oh. Napakatibay po niya katulad nito oh. Bali ito po ay laking tulong po sa atin ito mga kasanggan dikit, lalo na wala tayong budget. Pagbibili po tayo nito halagang 30 pesos tapos ay mga 60 kasama po shipping. Tapos hahanap lang tayo ng telang jersey, mare-repair na po natin yung sirang fairings ng motor natin. Tingnan niyo po mga kasanggan dikit oh, napakatibay na po oh. Hindi na po siyang umanga oh. Kaya yan po mga kasanggan dikit, lalo na dun sa mga bago po nating taga-subaybay, pa-subscribe na lang po, pa-like and share, at papindot na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pa pong mga tutorial video. Kaya yan po mga kasanggan dikit, sana po ay may napulot po uli kayong panibagong kaalaman sa video na to. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa channel ko. Isang mapagpalang araw pong muli sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat at mabuhay po kayo.